how to use our products and tools. Now before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Hello guys, this is it. Tolsenators ang pinaiintay natin sa lahat. Katulad ko is yung high pressure washer. Ito yung pinag-aabangan ko sa lahat. Bakit? Kasi ito yung mga ginagamit natin kahit sa bahay or yung pang everyday use, lalo na ang pag-linis. Very good. Yun ang gagamitin natin. Is panggamit talaga natin yung high pressure washer pag sa bahay tayo, panglinis. Panglinis ng karahe, panglinis ng dingding, panglinis ng kotse. Kahit sa lalaki, pwede din yun eh. So, hindi lang sa ating mga babae panglinis, diba? So, pwede din to sa glass, pero, ingat lang kayo sa babasagin ha. Kasi, pag manipis, mababasag yun. Pero kapag yung makapal pa industrial, na sure talagang hindi mababasag, pwede. Pero pag hindi, makigamit na ng ibang dati na panglinis, okay? So, papakita ko ngayon close up sa inyo kung ano yung mga details nito at paano ko i-explain ano ang meron dito sa tatlong to. Hi guys! So, ito na yung close up natin. So, ito yung mas maliit, then mas malaki. Then, meron tayo iba pang klase. So, mamaya ko i-discuss or sasabihin sa inyo kung ang difference nito sa dalawa nito. So, ang una natin dito ay ang high pressure water na maliit. So, ang difference kasi nitong dalawa is 1,400 watts ito. Ito naman na malaki sa likod ay 1,800. Parehas naman sila may 220 volts to 240 volts at meron tayong 50 to 60 hertz dito sa dalawa. Then, meron tayo dito max pump pressure sa maliit is 100 VAR, which is 1,450 PSI. Then, meron dito sa kabila naman sa likod, 130 BAR, which is 1,885 PSI. Now, yung flow rate din nila magkaiba. Siyempre, dahil mas maliit ito, 5L ito. Itong malaki is 6L. Parehas din sila may one set ng water spray gun. So, ito yun. Ayan siya. Then, meron tayo ditong 5M na high pressure hose. So, ito yung maliit. Then, itong malaki is 7M high pressure naman. Para silang auto-stop system. Then, ito namang malaki is may self-priming function. Then, para silang VDE approved. Ito 3M nga lang at yung cable niya, ito naman 5M. Bakit? Kasi depende yan sa paggamit nyo eh. Pag mas maliit, syempre, kunwari sa akin, pag bahay, syempre dito ako sa maliit. Pero kapag kailangan mo sa mga, kunwari, factory, yan, dapat yung mas malaki or itong isa. So, meron dito sa loob, kasama na 1-piece soap bottle, 1-piece quick release nipple, inlet nipple, tsaka needle for the nipple. Okay, so ano naman pinagkaiba nito? Ito kasi more on standard use. Ngayon, mas heavy duty kasi ito. So, mas top grade to. So, ano ba meron dito? May induction motor to. Ang input power din nito is 2,000 watts. So, makikita nyo din dito sa description natin. Kung makikita nyo, ayan, baba. Tapos, meron tayong frequency na 50 Hz. Ang max pump pressure natin is 140 BAR at 2,030 PSI. Rated flow niya is 5.5 L. Auto-stop system din siya. Meron din siya auto-suction function. Wala ito doon. Then, meron tayong PVC cord na 5M din. Now, ang difference naman nila sa mga kasama sa kanila or inclusions is may plastic gun with adjustable nozzle, may high pressure hose na 8M, may detergent tank, at may inlet nipple. So, imagine nyo, sa description na yun, mas heavy duty. So, ito na guys! Ito na yung high pressure water. O, naintindihan nyo na sinabi ko mas maliit, pang handy-handy, lalo na kapag gusto nyo mag-travel, at least bulilit powers, katulad ko. Ito naman mas malaki, lalo na kapag may pupuntahan pa kayo ng mas malaking places. Tapos, ito naman mas heavy duty at mas top grade to kasi mas malaking power, mas mataas, mas durable. Pero lahat sila durable ha. Ito lang talaga mas top quality. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Stay tuned sa mga future videos namin and don't go away. Bye-bye!
Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe. This is Layatan signing off.